what is up, Floyd here, your Boholano. So karon nataron sa may para mag-jogging. Ngita na eh. Wait, nakay ko nakakita. Wait, nakay ko nakamata. Ngit-ngit na siya. Bali ning ani lang igod diri para mag-jogging. Naami dito ako dito nagpuyo nga side dito sa may kaningang Altacon Most. So nintuyo ko dito para maabot diri. Medyo so ang trabaho na mo is 10 hours, then 1.5 hour ang Hey, what is up, Floyd here, your Boholano. Today natakaron diri sa may saba niya theater na siya. As usual, late na, ngit-ngit na kaayo siya, ngit-ngit na siya. Medyo but lang ug maklaro pa ba ko. Late na ko naka-anhi kay sayo nakatulog ka ng hapon niya. So as usual off natakaroon para mag-jogging. Today wala kayo special last week since nag-duty na medyo wala kayo customer, but na ako i-share nga video which is bago na ang akong contract, 2 years old, 2 years everyday kani nga video memorable dyan ako kay mo niya akong perminti magian every morning kan sa balay pengon sa trabahoan. So ang among travel is kung straight lang siya makuha ra siya og 1 hour, but maximum of 1.5 hour lang yun padulong. At the same time pauli sad maabot og 1.5 hour. Pero na yung mga situation nga napad may staff naman sa mga colleagues kauban na mo nga pick upon dito sa may Alnada. So nasa mga 2 hours usahay. So everyday mao gini ang ako ang magian, which is dito sa may Sheikh Zayed Road. Ngit-ngit na kayo eh. So mo ni ang video.
Medyo ngit-ngit na siya. Dala sa mga alas 6 karon. Wait man. Ano ni? So if you like this video, please subscribe and like. And thank you and God bless. Yeah.